andito na ako ngayon sa Beauty Millie, di ba? I'm so happy, di ba? Ang saya-saya guys, kasi nakita nila ako nakapila sa lift. Ang haba-haba ng pila. I'm so grateful kasi hinila nila kami. Ayun nilang pumila kami, di ba? Parang sarap-sarap pakiramdam na ganun ang treat sa'yo, di ba? Kasi nakikita nilang binablog ko sila, tsaka nakikita nilang sinishare nila yung mga videos ko on YouTube. Then, I'm so happy. Na-appreciate it very much. Ayan. Diba? Ayan today guys. Kasi, gagawa ako ng aking retouch sa aking eyebrows. So, diba? Ang galing nila guys. Talagang, ang sarap sa pakiramdam yung ganun. Diba? Ang sarap-sarap. Talagang ini-entertain ka. Ayaw nilang mahirapan ka. Yan guys, sa mga gusto, sa mga OFW na andito sa Hong Kong, if you want to do some microblading or some about mga tattoo dyan or mga pangalan nito pampatanggal ng mga peklat, Beauty Millie guys, napakasarap nilang, napakabait at napaka-nice, diba? Napakaganda pa, tahimik lang yung shop nila, diba? Sila guys, yun guys, diba? Ito yung mga product nila, ayan. Ayan, di ba? Ayan sila. Ayan yung name, guys. Ayan. Ito yung design ng mga nila, guys. Mga nails. Very nice. Ayan. Yung mga nails lover dyan. You can do some very nice nails. And also, sa eyelashes. Eyelash and eyebrows. Ayan. May mga herbal cream din sila. Ayun guys, nakikita nyo yung price. May sunblock. Ayan. Sunblock. Ayan. Saka sa mga mahilig mag-nail. Ayan guys. Ayan. Ganda ng color ng mga nails, nila, paint nila. Ganda. they have so many small hair on here. We do will lightly, okay? Black hat can remove on decoration.
the big boss. It is more like this machine. So, ayun na guys. Tapos na ang aking pickleizer and CO2 laser. Diba? Namumula-mula siya guys. Talagang yan ang sign ng mga kapangitan. Namumula yung mukha. I'm so glad guys. Kasi kahit pa paano, diba? Yung Beauty Millie ay napakabait sa akin, napaka-sweet. And I'm so happy guys. I got my pickleizer and also my CO2 laser for free. Sponsored nila yun guys. I'm so happy. Wala akong binayaran kahit piso. Diba? Ang galing-galing. Ayan. Thank you very much. Hello. Thank you. Hello. Ayan. Ayan, diba? Bababa na kami. Thank you, thank you. And asam itong isa. And then mag-thank you lang ako dun sa isa. So, say thank you. Thank you guys. Ayan. Thank you, thank you. Thank you. And also this beautiful lady. Thank you very much. You're welcome. See you next time na. Okay. Ayan guys, okay na. Napagpasalamat na ako, di ba? Thank you.